taday jay bagbaking ka 200 mga bak 500. Bakit? Bumangon ka tatapa, taday pa ayam ko niyan. Naman eh. Wah, ajay sa lunsod ko, sung batam lang. Sung batam lang no kwa. No pangarigan. No iti ibagak, iti isong bat mo lang puro saba. Mamayen. No dati ibagak. Dati sa lunsod ko, saba. Panam lang. Tay tamakder ka. Ay tugo ka. Pero pa. Oh, kahit majen. Jay. Kasama? No kas pare ka na dati kasla ko man eh. Ti damagi king ka. Ananagan mo. Saba. Ano ka? Tapos nagsalud-sudak to ulit. Basta saba ti sungbat mo. Sa balang. Oy, sa balang. Sa balang. Oy, basta sa balang. Tapos mari ka. Baka kalukon man ata. Madi. Ate bagay atin. Pero pero postaan ta. Tapos-tapustaan man eh. Tapno may met yung postaan na. Oh, kas pangarigan na di ate 500. Ate 500 iti abakin na kanyam no nagka. Agure ka. No kamali ka. Iti abaki ka lang 200. At ano maabakak. Alam mo ate 500 ko. Dapat ahon mo Madi, taya ka. Pwede ka tayo pa ayam. Madi siyempre parehas mo na pakat mo na kapag 500. Ay 200 mo. Na 200 lang ang bakin mo na. 500. Madi Ano maabakakit? Irwar mo. Madi, basta irwar mo yung 200. O, din pa kahit 500. Abakin lang yung 200 ng mga bakta. Datay ka na karoon siya kati. Madi, basta irwar mo. Ikabiltad tani nga duwa. Ganako. Madi ikabiltad to ito. Kasi wala yung pula mo. Lama, lali ka. Pero kailangan ba yung mga aming siya taya? Basta ikabiltad. Datay ka na kung tanong Aji, maabak ka. 200. Madi, basta 200 ikabiltad. Sigurado ako. Maabak ka. Sige na. Wayne, basta 200 mo. Ang taya, nga mata nga pa ay ayam. Pay ayam nga madangap ti pa na. Oh. Oh, ate 200 mo. Mga bak. Kanya matoy. Oh, di ba? Mga abak ka alak mo tata. Oh, siya kagigim. Hindi kabel ko tani. Oh. Huwag ganantan. Oh, sine. Basta ti sa lungsod ko, suba mo lang saba. Sa balang, Saba. biit. Siya mga bakit na. Ay sus. Okay. May isa, number 1. Bakit? Ano tinagan mo? Saba. Ay nga. Talintado. Nakagawa. Bakit? Ano tawag mo? Saba. Talaga. Oh, tay. Hello. Bakit? Sumarano? Mano? Saba. Lipas mo pa may sa lutsod ko, ba? Kung batan? Saba. Siguro, lipas mo pa bakit? Tatlo pa? Oh, bakit? Mano tao mo? Saba. Talaga. Sumarano? Mano sa lutsod ko, bakit? No? Pat. Ni, ape. Kiti. Ape nga tala. Naglawag ba kayo? May oras lang ito sa lutsod ko, sa basong ba mo? Kiti namag mo naman o iti kati sa luts mo. Di ipagak mo ka. Dinamag ko lang naman yung sa lutsod ko. Binilang mo, dapat isungbat mo jay saba. Mano ti si lutsod ko. Dapat ang ka nagsalutsut sa lutsut. Ha? Ape nga madaya ka. Di ba kayo? Awan at tigas tayo niya mata nga pay ayaw mo nagalas. Saba-saba. Nagtinda siya sa Ito dito, lutsod ko, ano? bakit?
puro saba. Tapos dinambag ko na lang kamanon nga sa lutsod. Binilang mo pa, may sagutan mo. May kaupatin di sa lutsodin. Dahil ko, mali ata. Saba, mali. Okay.